Sampaguita, ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Napakabango at presko ng halimuyak. Ginagamit sa paggawa ng pabango at sabon. Sinasabit din sa mga santo o dashboard ng mga sasakyan. Madalas itong nilalako sa kalsada, sa tapat ng simbahan, at halos habulin ka pa ng batang naglalako para bumili lang ng sampaguita na may ilang-ilang pa. Pero alam mo ba na ang San Pedro Laguna ang sampaguita capital of the Philippines? Nakalulungkot isipin na dahil sa modernisasyon, nauubos na din ang ating mga sampaguita farms. At ito'y inaangkat pa galing sa mga malalayong probinsya bago makarating sa Manila. Yung status ng farming dito sa Pilipinas is no longer sa farming na because of naitayo ng establishment, maliliit na factory, mga bahay, subdivision. Wala na talaga, as in wala na sa farming ang San Pedro. Pero andi dito po yung bagsakan ng sampaguita sa bawat lalawigan gaya ng Pampanga, Bulacan, Carmona, Quezon Province, some part of Laguna, gagaya ng mga Liliw, Santa Cruz. Dito rin po binabak sa San Pedro. Dito nila binebenta yung kanilang produkto. Ngayong episode, makikilala natin ang isang bartender na ginawang alak, cocktails at soft drinks ang sampaguita. Isang kahanga-hangang innovation ang sampaguita wine and beverage. Kaya ako ito ginawa, yung innovative product ng sampaguita is nakikita ko na unti-unti na nawawala yung vitality o sigla ng sampaguita farming dito sa buong Pilipinas. And then, para hindi magkaroon ng rason ang mga sampaguita farmer na manghina o mawala ng gana sa pagtatanim. Sa pamamagitan ng pagpasok ng new player in the market, which is itong nga pong sparkling sampaguita and then sampaguita soda. Don't forget to like and subscribe. Ngayong episode po, makikilala natin ang isang world-class, syempre award-winning bartender, si Tom. Ang kanyang produkto ay isang napaka-unique at syempre ito ay masasabi natin kauna-unahan sa Pilipinas dahil ito ay ang sampaguita wine at syempre ginawa ring cocktail at marami pa. Ngayong episode malalaman natin kung innovation ni Tom dahil bilang isang third generation sa sampaguita business, no, ang kanilang magulang noon pa at lolo mamimitas ng sampaguita, pero ngayon naman ang third generation na bartender ay inelevate ang napakagandang produkto, sampaguita, sparkling wine, cocktails, sodas at marami pang pwede pang magawa. Exactly. Yan. So, cheers! Sarap. Hello, ako nga pala si Elil Tejones, isang professional bartender. 12 years na sa business ng bartending from San Pedro Laguna. Ang family ko mula sa lolo't lola ko, nasa Sampaguita na. Way back early 60s, napagtanto ko na parang humihina na yung sampaguita business sa San Pedro Laguna. Sabi ko sa kaibigan ko na taga-kitchen, tuyo ko na, pre, baka pwede mo bilhin ng kahit isang tabo ng sampaguita. And then yun, kinabukasan, ginawa ko na. Inisip, hindi ko pa alam gagawin ganun. Nagbe-brainstorming pa ako. And then one time, na may umorder sa akin guest, wine. Nagpupur na ako, sabi ko, nakakuha ang idea doon sa wine na pinupur ko. Try kong gawin. And then, syempre, hindi pa ako ganun kaseryoso, hindi pa ganun ka-establish yung idea ko about wine. Kaya hindi ko pa na-perfect that time. Mula sa isang tabong sampaguita hanggang sa dumating na 7 baldeng sampaguita na naitapon ko at nagpatuloy yung pag-research and development ko at unti-unti akong bumili ng mga ilang gamit gaya ng pitcher kasi may mga liters ako, kasama yung liters, and then weighing scale, kailangan digital na weighing scale yung ginagamit sa coffee kasi may mga grams akong ginagamit doon. Bukod sa pitcher, meron ng mga shaker. Yun, yung mga basic, tsaka gallon na basic pang home brew na pag-peppermint. Basic lang. Bumili din ako ng hydrometer
na pansilip din. Yon, unti-unti hanggang sa yon. Na-develop ko nga way back early 2019, Sparkling Sampaguita. Nung ni-reinvented ko ang Sampaguita business sa family side ko, kasi dati traditional, mamimita, magtutuhog, benta. This time is ni-reinvented ko. Ay, isa sa mga nagawa ko is Sparkling Sampaguita. Sampaguita soda, ito yung carbonated o soft drinks sa Sampaguita. Third is Sampaguita Spear. Ito yung cocktail or mocktail. Kung dati yung drinks natin, iniinom natin sa baso, this time hindi na, sa kutsara na. Susubo mo lang to and then magpapap sa bibig mo. Andun yung drinks. Focus mo tayo sa, doon muna, sa beverage muna. Kasi ando doon yung kung saan akong galing. Yan. So, meron tayo sariling bar dito. Ito na Kahit sa palit lang. sa palit lang, titikman. Up and then Ang sarap. Grabe. Meron siya yung unang higop ko. Medyo naamoy ko na yung parang fermented fermented niya. na lasa niya. Tapos medyo may asim na konti. Mhm. Tapos yun, naramdaman ko na yung, nalasahan ko na yung tamis. Kasi nga, yung ang ginamit natin sa paggawa ng wine is traditional. Kaya makakakita mo yung mga sediments. I see. Tapos yung meron siyang konting kick na parang champagne yung lasa champagne niya. Sa dulo. Sa dulo. Yung Sparkling Sampaguita is the first local na flower wine sa bansa. Sa flavor naman ng Sparkling Sampaguita, meron siyang hint of summer flavor and then citrusy, fruity flavor. Malalasahan nyo siya and then because of the sparkling characteristic niya, kung mapatikman nyo, siyempre may acidity din kasi kasama rin yun sa wine. Titikman ko naman ngayon yung soda. Soda. Sampaguita. Soda. Soda. It's a carbonated drinks. Sarap. Tamis. Hindi siya sobrang tamis katulad ng mga kilalang brands natin na lagi tayong binibili. Nakaka-refresh lang siya. Hindi siya actually ganun ka-strong. Ang nakakatuwa kasi yung bulaklak, pag ininom mo, parang fruit drink. Para siyang fruit drink. Sino mag-aakala yung bulaklak, pag ininom mo, lasang prutas? Sa Sampaguita Spear naman, kung dati, yung drinks natin, syempre sa baso, shots, mga shot glass. This time, nasa kutsara na. Or any serving spoon na available. Nababalutan siya ng manipis na embryo. Kapag isinubo mo siya, doon siya magpapap sa mouth mo. And then, magbe-burst yung beverage or yung flavor notes ng Sampaguita Spear. Ito po yung ating Sampaguita Spear. Wow! Nakaserve po siya sa spoon. So, technically, pag nasa bar ka, itong spoon na ginamit mo, Japanese. mas magandang spoon. Spoon. Ayan. So, for presentation purposes, ginamit po natin itong kutsara sa bahay muna. Opo. Dahil ito ay madali ang boot. Buti nga, may boot pa. Kaya Opo. thank you So, paano to? So, kunin ko lang. Opo. Susubo. Pag kuha, hindi, subo lang ng buo. Okay. So, tayo. Cheers! Cheers, sir. Nagpapap. Pumutok. Oo. Actually, hindi mo na kailangan puwersahin. Pag lapag mo sa dila, pag close mo pa lang, may konting pressure, pumutok. Ang sarap. Tapos may jelly. Opo. Parang jelly. Yung calcium niya. Yung nakabalot sa kanya. Secret recipe. Opo. Secret, yun po ang secret recipe. Kung paano niya, no, napakagaling ng skills ng ating bartender dahil yung paano niya na ipasok yung liquor doon sa loob ng ng embryo. Embryo. Para siya yung ng embryo nga Egg yolk. sa itlog, sa egg yolk.
Right now, yung status ng farming dito sa Pilipinas is no longer sa farming na because of mga naitayo ng establishment, yung mga maliliit na factory, and then mga bahay, subdivision. Wala na talaga, as in wala na sa farming ang San Pedro. Pero andi dito po yung bagsakan ng sampagita sa bawat lalawigan gaya ng Pampanga, Bulacan, Carmona, Quezon Province, some part of Laguna, gagaya ng mga Liliw, Santa Cruz. Dito rin po binabak sa San Pedro. Ito yung dito nila binebenta yung kanilang produkto. Kaya ako to ginawa, yung innovative product ng Sampaguita is nakikita ko na unti-unti na nawawala yung vitality o sigla ng Sampaguita farming dito sa buong Pilipinas. And then, para hindi magkaroon ng rason ang mga Sampaguita farmer na manghina o mawala ng gana sa pagtatanim sa pamamagitan ng pagpasok ng new player in the market, which is ito nga pong sparkling Sampaguita and then Sampaguita soda. Nag-offer din po kami ng bar consultancy. Kung kayo po yung may-ari ng isang resort, hotel, and restaurant, gusto nyong baguhin o makasabay sa new trend ng beverage industry, nag-offer po kami ng training sa mga staff nyo and then reinventing your bar menu or nais nyong baguhin o idagdag sa inyong bar menu. Open po kami. Masanay yung inyong mga staff sa new trend talaga. Gaya ng pag-i-smoke ng cocktail, molecular mixology, and many more na hindi nyo pa nalalaman at kami ang gagawa nun para sa inyo. And of course, yung highlights natin ngayon, yung produkto natin na sparkling Sampaguita and Sampaguita soda. Mabibigyan nito yung dating o wow factor sa inyong bar menu. Kung dati, yung kayo or yung inyong guest, ang Sampaguita ay inaamoy lang, sinasabi sa santo o sa sakyan, ngayon matitikman na nila ang sarap at bango ng Sampaguita. Sabi nga nila, kung magnenegosyo ka, you should be the first doon sa pag-innovate ng isang bagong produkto. At ito naman ay nagawa na ni Tom dahil may Sampaguita wine na siya at iba-iba pang possibilities na makreate ninyo. So sa ngayon, meron kang Sparkling Sampaguita, Sampaguita Spear, and then Sampaguita soda. yan. So at maybe soon is magkaroon na ng Sampaguita cider. Oh, soon. I hope. At ang pinaka nakaka-unique, yung alak na inilagay sa isang parang anong tawag doon? Embryo. Embryo. Ayan, pas nilagay sa bibig, puputok. At yun, sabog ka sa kalasingan. Cheers ulit. Sarap. Don't forget to like and subscribe.